Ang kaklasiko nung high school ay... Bobo! Bubo! Tama! Meron! Bubo! Meron! 500! Ang harsh! Yung kaklasiko nung high school ay... Mabawi na nga! Wala! Yung kaklasiko nung high school ay... Pangit! Hindi, wala. Yung kaklasiko nung high school ay... Maingay! Wala. Yung kaklasiko ay... Parakopya! Cheater! Isa lang. Parakopya! Anong parakopya? Cheater nga! Nangungopya! Tama! Parakopya. Nangungopya. Yung kaklasiko nung high school ay... Tamad! Wala. Tamad na agad. Paraaway! Palaway, wala. Skipper! Skipper Wala. Skipper. Cutting classes! Wala. Matalino! Matalino! Next. Yung kaklasiko nung high school ay... Laging nagliliban sa klase. Wala. Yung kaklasiko ay... Pala-absent. Absent lagi, absent. Ay, bakla lang. Yung kaklasiko ay... Loparcha! Nakotsa, wala. Yung kaklasiko ay... Parating nakipag-away. Wala. Yung kaklasiko ay... Bule! Wala. Kaklasiko ay... Matangkad! Wala. Kaklasiko ay... Pangit! Wala. Ang kaklase kay Sip-Sip! Wala. Kaklasiko ay... Tanga! Tanga. Yung kaklasiko ay... Matalino! Matalino na kuha na. Ay! Buraot! Hindi. Kaklasiko ay... Masipag! Wala. Kaklasiko ay... Mabait! Mabait! Meron. Ayan. Kung may mabait, merong... Tamad! Wala. Ang kaklase ko ay parating nasa guidance. Wala. Correct. Kaklasiko ay... Magaling mag-skate! Wala. Kaklasiko ay... Laging wala. Mali. Kaklasiko ay... Pasaway! Baro! Pasaway! Thank you! Kaklasiko ay... Madamot! Wala. Kaklasiko ay... Sa Guerrero! Ang guguri. Wala. Kaklasiko ay... Malande! Malande! Meron! Sabi, Jinay. Malande. Yan. Malande. Kaklasiko ay... Playboy! Hindi. Maganda! Maganda! Ay, maganda. Kaklasiko ay... Mapagbigay! Hindi. Ang kaklasiko ay... Magnanakaw! Magnanakaw. Kaklasiko ay... Magaling! Mali. Kaklasiko ay... Utangira! Utangera! Dalawa na lang yung jackpot. Di nyo ba nakuha? Ang kaklasiko ay... May amoy sa kilikili. Ano yun? Ang lik. Ano yun? Tagalog. Putok. Putok karan. Jackpot! Ang kaklasiko ay... Mayaman! Hindi. Bungangera! Hindi. Sino kayo makakakuha? Masinop! Hindi. Lalayin niyo akong merendar. Babae! Basura! Mali. Basura. Yung kaklasiko... Kulera! Hindi. Ay! Pwede ring E, pwede ring B. Inggitira! Mali. Babaero! Hindi. Ingot! Hindi. Ingot, hindi.
Ah, Ha? Hotdog. Ingo. 3, 2, Ingitira. wala. 3, Bungangira. hindi. Three. Tamad. Pag yung kaklase nyo ay papansin, anong tawag doon? Ah. 3. Ano yung question? Ang kaklase ko ay... E or B? Oh. Charap, charap. Clue! Gusto yung clue? Alam nyo na kung papansin. Anong tawag sa taong papansin? Oh. 3, 2, 200. Kaya ba? 2. Wala. Ito Jose. Ate, Ang kaklase ko ay... kulang sa dileg. Kulang. 3. Pansin. Mali. Mayaman. Mali. Klase ko ay virgin. Ingitira. Mali. Pabebi. Mali. Babairo. Mali. Bida-bida. Bida-bida! Bida-bida or epal? Epal. Bida-bida or epal?